Hello po, today ay magbibig po tayo ng ating mango muffins. Ito po ang mga kailangan natin na ingredients. Ito po ay napakadali lang gawin. Meron po tayong nuts, tapos vegetable oil, salt, baking powder, fresh milk, and isang itlog, at saka flour, at saka ating white sugar, ganun din ang ating mango. Una po natin gagawin, yan po, pagsamasamahin na natin ang ating mga dry ingredients. Yan ating baking powder, sugar, ang ating salt, ang ating flour, ang ating nuts na dinurog ko lang po yung mani. Yan po, sasalo na rin natin. Kayo po kung gusto niyo yung buo or yung durog. Pagkatapos po niyan, pagsalo-saloyin na po natin lahat, isunod na po natin ang ating lahat ng wet ingredients. Tulad ng ating itlog, yan binit ko na po yung ating egg at saka ating fresh milk, ang ating vegetable oil. Panghuli po natin lalagay ang ating mangga. Yan po. Bali, bibake po natin siya ng 20 minutes. Tapos po, pag ganyan na po yung texture niya, ready na po natin. Ibibake na po natin siya. Yan po, isalin na natin sa ating cupcake pan. After 20 minutes po, yan na po, luto ng ating mango muffins. Yan po, the ingredients, it's in the description. Please subscribe to my channel. Thank you!